sa akin bakit hindi mo nagustuhan. I deserve an explanation. Alin? Yung interview? I need an acceptable reason. Wala akong sinabi na hindi ko nagustuhan. Actually, proud na proud ako sa'yo. Proud na proud kami sa'yo. Bakit ka ganyan magtanong? Dahil tinrabaho ko yun. Pinaghirapan ko yun. I invested my time and my effort. Oo, alam ko. Pinaghirapan mo yun. Nagsakripisyo ka. Alam ko may sarili kang pahihindigan. Pero bakit? Napapaapekto ka na ba sa mga bashers? Sa mga ilan lang na bashers na yan? Oh, dahil kung may problema, gagawin ko ng paraan. Problema? Anong problema? Wala akong nakikitang problema doon. Alam mo kung sinong problema? Sila ang problema. Yung mga nega na yan. Huwag mo silang pansinin. Wala silang karapatan na diktahan ka kung anong gusto mong gawin at kung anong gusto mong sabihin. Bakit? Anong gusto nila? Sila lang ang pinapakinggan? Tandaan mo, mas maraming nagmamahal sa'yo kaysa yung mga bumabati ko sa'yo. Oh, ba't kayo iyak? Natakot kasi ako. Huwag mo silang pansinin kasi wala kang ginawang mali. Tony, makinig ka. Mas maraming nagmamahal sa'yo kaysa iilan lang na mga haters dyan. Tandaan mo, huwag na huwag kang makikinig sa saging. Ang pakinggan mo, yung mga milyong-milyong nag-a-appreciate sa trabaho mo. Patawain na kita. Interview pa more. Interview pa more. Interview pa more. O ano, smile naman dyan, oh. Good morning! Smile, everyone! It's a beautiful day! May sakit ba siya? Good morning, Shay.